Okay, good afternoon. Meron tayo ulit receipt na laptop here for repair. Ang issue natin is, by the way, the model is Toshiba Satellite C800d, 14 inches laptop. Here's the issue. Both hinges are damaged. So, let's open it up and tignan natin anong pwede natin gawin para sa laptop. Medyo severe ang status ng hinges natin dito. Both and are super damaged. So mainam din yung structure talaga natin. Okay. Kaya nag-try ng mag-repair nito dito. Dito original dito. Tignan nyo naman ang ginamit ko. Wala nyo saan galing. Familiar kayo? Ginawa niyang washer yung saksakan dun sa plug. What I mean is plug. It's been repaired before. I think mainam kalasin natin ito lang. Gagawin natin dito, sa mga previous videos ko, ang usually ginagamit ko is, ang madalas na ginagamit ko is yung cotton at saka magandang klase shoe glue. Tumitigas na gusto yung para sa akin kakapit ng maayos. One at a time kasi masyadong severe yung tsura nila. Meaning, masyadong basag, malambot. Kailangan isa-isahin natin ito para makabalik sila sa positions. Sugas mo first. Kung natin kakabit, laking part na kasama ng cover na ito yung part natin. Okay, first thing na gagamitin natin is we need to mount first yung mga basag. Higit lang natin slowly. Yan natin
easy. Kapag samantala mag-hold siya ng konti, mag-15 ng konti for applying cotton sa surrounding. Okay, that's next. So, nailagay na natin yung tatlo. So, this time, hindi ko na ibabalik yung mga other parts. Ito, kailangan malagyan din natin. But I don't know paano yung taas niya kasi it's been repaired before. Hanap na ako na mas malaki. I think this one will do. Okay. Ayun lang natin. Okay, naulit ko. Bakit cotton ang ginagamit ko? Kasi yung cotton, medyo ano tawag dito, kaya mo siyang i-mount dun sa surrounding ng maliliit na tornilyo na ay tornilyuhan. Flexible siya in a sense. Siyempre, cotton siya. Ganito yung itsura niya pagkatapos. Okay. Yung bulak magsaserve as a solid base pagka umusok pa. Umusok pa siya. Magiging solid base yan pagka
Natuyo na siya. Okay. Check. Hindi basa pa din. Tabi muna natin siya, no? Kung ayusin naman natin, luwagan natin itong hinges niya. Okay. Yun. Medyo malambot lang. Pwede naman natin i-adjust.
Let's recheck. Check our bill. Everything's fine. Everything fine. Kasi wala nang problema ko. Except for the hinges. Okay. Okay. Hello sir, update lang po. Okay na po yung hinges problem natin. Nagaling na yung isa-isa na. Okay. Noon sa ating client. So, maraming salamat po sa inyo at sana po nagustuhan ninyo ang ating munting video. If you like the video ko, paki-like and subscribe na lang po. Maraming salamat.